Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kalaman ng kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal nating taga-subaybay. Kumusta po kayo? At welcome po dito sa ating programang Ibi Talakayan tuwing alas 10 ng umaga. At syempre mula dito sa ating studio sa Elizalde Broadcasting. Ngayong umaga po, April 13, 2023. Kanina hong madaling araw talagang umuulan, no? Akala ko nga tuloy-tuloy na dahil nandun ho kami bandang San Pedro, Laguna. Talagang malakas ho ang ulan, 12 o'clock pa lang in the evening, talagang rumaragasa yung ulan. At that's why akala ko po yung umaga ay medyo lakas talaga. At is a good thing na lang po huminto ang ulan at ito ho, mga ganda-ganda na panahon, sumisikat-sikat na ang araw. But then, bagamat maganda ang kapanahon nandito sa Manila, mga karatig, meron tayong balita at tungkol ho ito sa mga ating mangingisda at magsasaka. Inalerto po ng Department of Agriculture dahil kay Amang. Sino po yung si Amang? Si Amang walang iba kundi po yung bagyong unang dumalaw dito sa atin sa Pinas, na siya po ay namalagi dyan sa Bicol area at mga karatig po. Kaya po medyo natarantaho ang Department of Agriculture at inalerto nila ang mga magsasaka, ganun din ang mangingisda. Bakit po? Sabi ho, maghanda sila sa banta ng bagyong Amang. Lalo na po sa mga sa Bicol region, Samar at Katimugan ng Quezon. Ayan ho yung mga naapektuhan, ng bagyo ngayong Webes. Ngayong Webes ho yan sabi ho, anihin na ang kanilang palay at gulay bago po maapektuhan ng bagyo. Ang tanong ho yun ho bang mga palay kung hindi pa dapat anihin, pwede na po bang anihin yon? Hindi po kaya yun masisira, no? Kasi siyempre wala tayong kaalaman sa mga ganyan-ganyan. Kaya tayo po ay nagtatanong. At siyempre yung ating pong mga gulay na gusto rin ipaani na rin sa mga magsasaka natin, sabi ho ng Department of Agriculture, anihin na yan hanggang may panahon pa. Ibig sabihin, hindi pa ho yung nakabagyuhan, no? Sinasabi ho, ang tanong ho natin, yung kaya hong mga gulay na medyo hilaw pa, hindi pa nahihinog, di ba? Para din mga prutas yun pwede na ho kayang anihin yun, At sinasabi ho, ganun din, linisin ang mga daluyan ng tubig sa mga irigasyon, mga pilapil, para maiwasan daw po ang pagbaha. Alam nyo naman, pagka yun may bagyo, hindi lamang ho sa kabukiran o sa mga taniman ng ating mga magsasaka. Kung hindi dito po sa mga naaapektuhang mga probinsya o karatig pook na kung saan nandoon yung bagyo, no? Siyempre, pagka ho bagyo, alam natin na magbabahayan. Lalo na po ngayon na terrible ang climate change sa mga problema, di ba? Kaya nga, ano ho ang dapat gawin? Hindi lamang po mangingisda at magsasaka ang inaalerto ng DA. Siyempre, lahat po tayong mamamayan, lalo na po doon yung sa mga mamamayang apektado ng bagyo ang kanilang lugar, hindi po ba? At pinag-iingat tayo ng lahat kasi sabi nga po, pag hindi po natin ginawa yan, malamang magkaroon tayo ng mga aksidente, no? At sinasabi ho ng Department of Agriculture,
wag muna ho munang lumabas ang mga mangingisda, lalo na po pag malakas ang hangin. Alam niyo po, iyan ang dahilan kung bakit marami hong mga nawala at na mga matay na mga mangingisda nung mga nakaraang mga panahon. No? Kasi alam niyo, matatapang yung ating mga mangingisda at syempre, sa likod ng kanilang katapangan, nandoon po yung adhikain na makalabas sila dahil yun ang kanilang means of income, di ho ba? Kasi pag wala ho silang mga huli, wala silang pera, wala silang kaperahan na ilalagay ho nila, dadalhin ho nila sa palengke yon, di ba? O pang bilhin ng mga nagtitinda. At syempre, pag nabili yun, ay yun kanilang, kumbaga, inilalaan yan sa pamilya. Ganun ho talaga. Kaya yung atin pong mga mangingisda ay talagang super sipag, super tapang, at palibasay sila po ay sanay na sa mga kabagyuhan. Kahit siguro po may mga bantana ang ating gobyerno, alam ho nila, kabisado nila yung nature no? Kasi madalas nga po, araw-araw yata nangingisda yung mga mangingisda natin. Kung kaya kuminsan siguro ay hindi nila inaalintana ang alin po ang mga payo ng Department of Agriculture o kaya ng iba pang sangay ng gobyerno dahil nga sa kabagyuhan, utos na rin ng kanilang mga pangangailangang pinansyal, di ba? At the same time, yung kanilang ika nga po talagang yung kanilang pagiging masipag at saka nakagawian na ho yun siguro. Tuwing madaling araw lalabas na ang ating mga mangingisda upang pumunta sa karagatan para mangisda. Ayun, di ba? Ganun talaga yun At doon po nangyayari ang mga aksidente dahil nga po sa pagka may bagyo, natural. Ano ba naman ho ang dala ng ating mga mangingisda? Isang maliit na bangka o ano man, kahit may katig yan. Alam nyo, yung katig, sinasabi nga po, ay pambalanse sa mga pag malalaking alon. Pag sobrang laki ng alon, talagang ilulubog yan ng bagyo. Ilulubog po yan ng tubig, ng hangin. Ayan, kaya nga po, yun pong babala ng Department of Agriculture sa ating mga mangingisda ay sana ay pakinggan din ng ating mga magsasaka. Anyway, alam po natin kung saan nakasentro ang bagyong si Amang. Diyan po sa Kabikulan, no? At sa Karatig Bayan, katulad ng Samar, no? Alam nyo, marami hong nagtatanong, bakit daw yung Samar madalas binabagyo? Hindi natin po alam, no? Kasi tayo po magre-research diyan. So, sinasabi nga po, ang mangingisda ay pinayuhan din ng DS, hanguin na rin ang mga isda nila at ipagpaliban na ang pagpapalaot. Paano ho kaya? Kasi kaya ho sinasabing hanguin na dahil di po ba yung mga mangingisda natin, alam natin na sila ay naglalatag ng mga ang tawag ho doon, yung mga fish pen ba ho tawag doon? Yung mga yung parang net, fish net, no? Sa mga karagatan at alam nila kung paano itatrap yung mga isda, no? Papasok ho doon. Ngayon, siguro yun ang sinasabi ho ng Department of Agriculture na anihin na. Kasi siyempre may certain time yun. Alam po ng ating mga mangingisda kung anong mga panahon o anong araw o ilang oras ba dapat i-standby doon ng yung fish net para makakuha ng mas maraming huli ng mga isda, hindi po ba? Pero dahil nga po sa bagyong si Amang, inalerto na ng DA, ng Department of Agriculture, ang mga mangingisda na hindi lamang ang mga tanim na gulay at palay, kundi ang mga isda rin na kung saan ika nga po yan ang expertise ng ating mga mangingisda. Kung kaya't siyempre nakikita ko rin ho yan pero actually hindi ko pa ho nakita ng actual yan yung net na punong-puno ng isda di pa ho ako nakakita ng gano'n. Pero sa sine nakakita tayo, hindi ho ba, ng mga napakagandang tignan na ang dami-daming ani ayun, katulad ho niyan na ibinubuhos ng ating mangingisda ang mga huli ng fish net, no?
Yun ho, galing dun sa yung sa fishnet na inilagay nila sa karagatan para pumasok dun yung mga isda, no? Pagka napakadami po ng huli, isang malaking swerte po yan sa ating mga mangingisda at sa ating mga kababayan. Kaya nga po kung matatandaan nyo, nung nagkaroon ng oil spill, no, talaga namang nakonsumi ang mga mangingisda dahil siyempre naapektuhan ho ang kanilang mga huli at nakita natin ho sa ng mga news natin nung nakaraan na ang mga kalungkutan sa mga mata at sa mukha ng ating mga mangingisda. Hindi lang ng mga mangingisda, ang mga mamamayan din na kung saan naapektuhang labis ng oil spill na yan. At dito nga po sa bandang Bicol, ayan, siguro hindi naman dan umabot, no? At hindi natin nabasa na nakaabot dyan yung oil spill. At salamat naman dahil yun din ho ang kabuhayan ng mga tao dyan. Karamihan sa kanila magsasaka, mangingisda. At kaya nga po, ayan, pinag-iingatan natin at dapat pag-ingatan ang ating mga karagatan, no? Naalala niyo po ba yung so many years ago, yung mga nausuho doon yung mga dinamita, ginagamitan ng dinamita para makakuha ng napakaraming isda pero patay lahat ho yun. Makikita niyo pag dinamita ba yung ginagamit noon ng mga mangingisda ba ang noon, no? Yung mga taong hindi marunong ng way of ng pangingisda. Ayan. Ginagawa nila, sasabugan nila ng pero bawal ho yun, syempre, ng dinamita. Yun, sabog yung mga isda. Lutang ho silang lahat. Yung iba, walang ulo. Yung iba naman, para hong tao, hindi ba? Ano kaya ho yun? Yung mga ganon. Ang tanong lang natin, yun po ba ay pwede pa rin kainin? No? Kasi siyempre, namatay sila dahil sa dinamita. No? Baka pagka kinain ho natin, syempre yung mga pulbura ng dinamita, ano kaya ho, hindi kaya maapektuhan. Kaya ho, pinagbawal yun ng gobyerno at hinuhuli syempre. Dahil merong tayong magaling na, mahusay na pamamaraan para makahuli ng isda na kung saan buhay pang mahuhuli yung mga isda, tumatalon-talon pa. Pag nailagay na dyan sa loob ng kanilang bangka, makikita nyo, nagsisitalunan pa. Kung walang net, baka bumalik sa tubig, no? At nakatutuwa pong tignan. Kaya yan ho ay biyayang bigay ng ating Panginoon. Kasi yan ang ating pagkain hindi ba? Isa sa mga pagkain ibinigay ng Panginoon sa atin na dapat atin pong pag-ingatan ang karagatan kasi diyan tayo kumukuha ng ating kakainin buong bansa, no? Kaya nga po pag tayo ay nakulangan ng mga isda dahil sa mga kadahilanan tulad ng bagyo o katulad niyang oil spill na yan, talagang kawawa ho tayo, hindi lamang ang mga mangingisda kundi ang buong bayan, no? Kasi bibili tayo ng isda sa buong ang ating bansa, buong kabansaan, bumibili ng isda, kumakain ng mga tao ng isda, lalo na po yung mga Muslim na hindi kumakain ng mga karne, di ba? Usually mga isda at saka gulay po ang kinakain nila. Yun naman pong iba, siyempre yung mayayaman, gusto niyan. Bibili nga ng isda pero yung mga mabibigat na klaseng isda, ibig sabihin mga bibihira po at saka mamahaling klaseng isda. Tayo po, mga mahihirap, nagkakasya na po tayo sa, ano ba yun, tawag doon? Yung mga isdang mumurahin, di ba? Masaya na tayo pag nakakain ho tayo ng ganon. No? Galunggong, sabi nila Gigi, no? Kasi tilapia, Gigi, yan, bangos, ayan, yan yung pangmasa. Ano yung kulay orange daw na isda? Ano yun? Lapu-lapu. Pero mahal po yun, lapu-lapu. Mahal yun, no? Pangmayaman yun. At saka ho yung mga malalaking isda katulad. Yung pampano, mahal yan. At saka yung, ano ba yun? Yung isda na itim ho siya, tapos pag binalatan ninyo, ay puti siya. Nung araw, madalas kong bilhin yan, yung mga malilit pa yung mga anak ko. Tapos ilalagay ko po ibababad sa toyo with calamansi. Anong tawag doon sa isda na yon? Mahal din ho yun. Pero siyempre, paminsan-minsan nakakabili tayo nun dahil maganda po at masarap kainin. Siyempre, most of the thing ho na mas mahal, mas maganda, mas masustansya, para hong gano'n, no?
Pero hindi naman ho lahat ng bagay ay ganon. Meron ho tayong mga tanim o mga kaisdaan na hindi siya mahal pero masustansya rin, di ba? Katulad din ng mga ano natin, ng mga gulay, no? Halimbawa, hindi naman mahal yung yung malunggay. Abay, terrible ho binibigay niya, vitamin C yan, no? Source of vitamin C na kung saan lalaban yan sa ibang mga prutas na magbibigay ng vitamin C, katulad ng mga sangkis na yan, mamahalin, yung mga prutas na yan. Dito sa mumurahin, pupunta kayo sa palengke, isang bugos na malunggay, 10 piso, di ba? Pwede natin ihalo sa ating mga pagkain, sa munggo o whatever. Yan ay source of vitamin C. Kaya nga po sinasabi natin, hindi naman lahat ng bagay na mahal ay hindi naman lahat ng bagay na mura ay hindi masustansya. Marami pong sustansya, di ba? Pero mura rin, katulad ng mga okra. Ayan, di ba? Yan. Pero balik ko tayo dun sa mga magsasaka, inalerto ng DA. Kaya nga po pinag-iingatan ng ating gobyerno at tumutulong sa pag-iingat ang Department of Agriculture sa mga mangingisda para siyempre coordinated po ang mga sangay ng gobyerno para ang mga magsasaka natin ay matulungan para makapag-ingat ng kanilang mga produkto katulad ng yung mga magsasaka, yung mga palay, yung mga gulay, di ba? Kung natatandaan nyo, no, several months ago, dumami sumobra ang dami ng kamatis na dumagsa dyan sa Baguio City yata, no? Halos ipamigay na nga lang pero natapon pa rin dahil sa nagkabulok-bulok sa dami ng naani. Pero sabi nga po, kung yan ay may napag-isipan na i-convert into something like ketchup, no? Siguro hindi na sayang yan. Pero ang sabi nga po natin, ang maganda ho rito sa ating gobyerno, ultimong mga bagyo, naka-alerto ho sila at nakikipag sa mga sangay sa mga magsasaka para ma-alerto. Ang ganda ho ng ganitong mga pamamatnubay. Para makita ko yung comment. Yan sinasabi ko nga po, tulad niyan, sinabi nga, kailangan yung mga inyong mga ani ay anuhin na. Ibig sabihin na ba't wala yung comment? Di ko mabasa. Sabi ho, yung ani, kailangan, yung mga ani ay kahit wala sa panahon, anihin na. Yung mga sinasabi ho ng Department of Agriculture, yung mga vegetables, yan, o yung mga gulay, vegetables. Yan po. Napakaganda ho ng ating mga panahon ngayon. Kahit na bumabagyo dyan, I don't know kung hanggang ngayon ay pagpatuloy pa rin ang pagbagyo ng bagyong si Amang o nananalasa pa. Nung isang gabi, kagabi yata, nasa 70 miles per hour yata yung bagyo. Medyo lakas din ho yun, no? At saka yung hangin. At siyempre, pagka malakas ang hangin at matindi ang ulan, ano mangyayari? Mapeperwisyo ang ating mga kataniman. At siya, pag naperwisyo, tapos tayo na naman dyan, katakot-takot na problema. At kanina lamang po, narinig ko sa isang malaking network na meron silang isang bisita na ang tinatalakay nila tungkol sa pagmamahal daw pa ng ang pagtaas ng presyo ng bigas. At sinasabi nga po nung kanilang panauhin na I think kaugnay sa DA yata yun na sinasabi, hindi, dahil sinabi niya dapat ang DA para ho ang nagsabi na ang presyo ng bigas ay tumaas, sinasabi ho. Sa kanila pa ho nang galing na ang presyo ng bigas ay tumaas. Nako, sabi niya, di lalo tayong maghihirap ngayon. Hindi na nga maabot-abot ang presyo ng mga bilihin, ng mga pagkain, tapos tinaas pa ang presyo ng bigas ngayon. I don't know, kasi po ako hindi pa napupunta sa palengke for so many weeks na dahil meron tayong kaunting natatagong mga pagkain dyan, no? Pero pagbili ng bigas, siyempre, pag naubos na yung inyong mga naitatabi na
pangkonsumo for several months. Pag malapit na maubos yun, natural bibili ka na, no? Pero doon ko lang malalaman ho yung presyo. Pero sabi nga ho, tumaas daw yung presyo ng bigas ngayon eh. Ano mo, akala po ba, sabi ho ng ating mahal na Pangulo, ay posible nating ma-attain ang 25 pesos ba? O 20 pesos per kilo. 20 pesos per kilo. Well, pag yan po nangyari, masaya po ang taong bayan. Kasi alam nyo naman po, ang bigas ay pangunahing pagkain natin. Alam nyo po ba, kahit tayong mga Pilipino ay nangingibang bayan, hinahanap-hanap po natin ang bigas o ang kanin. Siyempre, ako, na-experience ko ho yan. Nung several years back, ay nangibang bayan ako at doon, sa walang hindi kumakain ng kanin ang mga tao, puro bread. Hindi ko makagaya hindi ako makaagapay kasi parang kahit dami ng kakainin kong tinapay, hinahanap-hanap pa rin ng aking hisikmura ang ating pagkain, ang bigas, no? Kaya doon naman may mabibili ho sa mga Oriental store. Kaya lang siyempre medyo mahal na, no? At kung bibili kayo, natural, siyempre, alam nyo naman, doon sa ibang bayan, makakakain lang kayo ng kanin pag meron Chinese store. Kasi sila meron din mga bigas-bigas, kanin, ganyan. Pero kung sa mga, American restaurant, mostly po, mga breads yun at saka mga meat products ang nila. Yun po, kaya nga yun, sinasabi natin, sapagkat tayo'y Pilipino, isa ho yan sa pagkakakilanlan natin bilang isang Pilipino na tayo ay kumakain ng bigas. Yan. Iniluluto natin siyempre yan para maging kanin, di ba, no? Yung ibang tao dyan, yung ibang mga, may ibang bansa, yung ibang mamamayan ng ibang bansa, hindi ho sila kumakain yan, no? Ng mga kanin-kanin na yan. Bihasa sila sa mga bread, no? Kaya nga sabi ho natin, ang ating pagkakakilanlan bilang Pilipino, hindi po mawawala sa atin. Mangibang bayan man tayo o what. Kasi kaakibat na ho natin yan sapagkat dito tayo pinanganak sa Pilipinas, lumaki tayo na tayo ay bihasa o ibig sabihin nasanay na ang kinakain natin ay kanin, no? Yan ho bigas. Kaya importante po sa atin ang bigas, ang palay, no? Ayan. Kaya nga po ang ating mga mamamayan, especially ating mga magsasaka, ay talagang pinipilit na pagbutihin at pag-ayusin at pagtagumpayan pang magkaroon ng more expertise sa pagtatanim ng mga palay upang mapagbuti po ang ating mga palay na kung saan ay kakainin natin bilang bigas, di ba? Kasi pag nakita niyo po ba yung mga palay natin na mahaba, makikintab, at buo ang mga butil, sarap po kainin nun di ba? Ang sarap isaing, yung maligat-ligat pa, no? Pero pag ang bigas natin, nakita natin parang durog, di ba? Parang nakakakonsume, parang hindi masarap kainin, no? Ayun ho, pero kaya nga po ang ating Department of Agriculture, alam natin na sila po ay tumutuklas ng mga expert ng mga magagaling na tao para makatulong na mapagbuti ang pagtatanim ng palay. In fact, nagsasaliksik, no? Kaya tayo po ay napagbubuti natin ang palay natin sa Pilipinas, no? Yan ho. So, ito po, meron pa tayo isang palagiang listener, watcher, Miss Diding Elizalde. Diding, yung ID, nung pang Sabado na, tawag dito, pa-imprenta ko na kaso, busy ako nung Lunes, Linggo, ngayon lang ako na mamaya ipapadala ko na sa'yo, talaga namang, hindi na siguro yung maliit, malaki-laki na kasi nabubura pala yung tinatawag na, ano ba klaseng ID yun? Yung, PVC, hindi pala maganda yun kasi nabubura. So, yun na lang yung parang laminated, no? Laminated. Oo, nandito na nga nung ilang araw na to, hindi ko pa napapadala mamaya.
I'll try my best. Ay, yun po, gagawin ko na maipadala na sa'yo. Anyway, thank you for watching, Diding. At ngayon po, siyempre, bago tayo maghiwa-hiwalay, gusto ko pong magpasalamat sa inyo na tumututok dito sa ating programa sa Elizalde Broadcasting. Sana po ay wag ho kayong manghihinawa at siyempre kailangan po namin ang inyong presensya. So, hanggang sa muli, and don't forget to watch us, follow us, and subscribe us, of course, sa ating pong YouTube channel, sa ating Facebook channel, sa Elizalde Broadcasting. At maraming salamat po sa inyo at mag-ingat po tayo ngayon dahil medyo sumasama ang panahon. At siyempre, kahit hindi sumasama ang panahon, mag-ingat po tayo dahil mahirap magkasakit, mahirap na magkasakit dahil walang pera. Yan ho. So, don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.